Ay, kumusta po mga ka-lodi? Ngayon po ay maghahanap po tayo ng mauulam. Maghahanap tayo ng mauulam dyan sa mga sulok lang. Yung sulok lang dyan. Yan po. Dyan tayo maghahanap. Wala po kasing mauulam ngayon. Maghahanap na lang po tayo. Maghahanap tayong mauulam. Yan po mga kalodi. Yan o. Yan ang aking kababata. Hoy! Hi! Hi ka, hi ka! Ayan ang aking kababata. Nakakuha na rin siya ng ulam, ng magugulay. Ayan. Tapos, ano yan? Yung panggatong nakakuha na din siya. Tayo ay maghahanap tayo ng mauulam. Yun. Meron pa kayang pako dyan, pre? Maghahanap tayo ng mauulam. Ito po tayo. Dito po tayo maghahanap mga kalodi. Dito tayo maghahanap. Ito mga kalodi. Ayun. Matigas na siya mga kalodi. Ito isa. Ito isa. Ano pong tawag sa inyo nito mga kalodi? Sa amin, pako. Pako po sa amin ito. Stay lang po kayo dyan mga kalodi. Daming water lily, oh. Oh. Ay, malalim. Ito.
Masyado ng mga matatanda ang pako dito mga kalodi. Matatanda na sila. Matitigas na. Ayun. Siya nga pala po mga kalodi, pag kukuha po kayo ng ganitong klaseng gulayin, ganito ang piliin nyo. Ganito siya, ganito ang piliin nyo. Kasi ito, masyado na po siyang matanda. Masyado na po siyang matanda. Matigas na po siya pag ginulay nyo. Pag ito, mga ganito, hindi po siya masyadong matigas kainin. Ayan. Noong araw po, dyan po kami naliligo. Dyan oh. Kaya lang po ngayon, medyo malabo ang tubig. Kasi po may nag-aayos po ng ano dyan. Yung umaayos ng tulay. Dyan sa unahan. Kaya ganyan po siya kalabo ang tubig. Noon po napakalinaw po niyan eh. Dyan oh. Hala, may baka. Me. Ay.
Kala ko kambing. May pala. Dito, may nangingisda dito mga kabady. Yan. Ba? Nakarami na. Parang may huli na po sila mga kabady. Tingnan natin. Tingnan ko nga boy. Tingnan ko nga. Ayun, may huli na po sila. Ayun, ang bata. Ito mga kabady. Mga kaludi nga pala. Ano po ang tawag dyan? Mga kaludi. Yan po mga kalodi, panti po ang tawag dyan, panti. Panti, nagagamit siyang panti para makahuli ng isda po. Mga kalodi. Mahina ba? Nung araw po mga kalodi, marami po dyan isda noon. Yan. Ay ka kuya. Ay ka. Live tayo sa YouTube kuya. Pan, may kalabaw pa. Nga. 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 Kalodi. Ayan. May huli na. Ayan. Oo. Namimingwit po siya. Gagawin din po natin yan mga kalodi. Mamimingwit din tayo. Pero sa ngayon maghahanap po tayo ng mauulam muna. Mga gulayin. Ito pa lang po mga kalodi ang nakukuha natin oh. Ayun. Baka isipin nyo mga kalodi, pag nakakita kayo ng ganyan, kukunin nyo na. May mga kaparehas po na hindi pwedeng gulayin. Hindi po siya nagugulay. Yan po. Kaya kailangan matandaan mo talaga kung ano talaga yung anong klase yung ginugulay. Yan hindi po yan. Hindi po yan oh. Yan. Pwede na po siguro ito mga kalodi. Pwede na po to. Bali pangsahog lang naman po to eh. Pangsahog lang po ito sa sa magiging ulam natin. Ayan, uwi na po tayo mga kalodi.
Ayan, dito na po tayo mga kalodi sa bahay. Ito na po yun ang nakuha natin. Bali konti lang po kasi nakuha natin kasi yung iba medyo matatanda na at matitigas na po. Haluan na lang po natin siya ng press na dahon ng gabi. Kasi po pag ganito kailangan fresh din, hindi yung tuyo, hindi to yung pinatuyo na dahon ng gabi. Yan po, gagataan po natin siya mga kalodi. Sige po mga kalodi, hanggang dito na lang po ang aking video. Hanggang sa susunod pong muli. Huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. Salamat po.